Hi guys, welcome to my channel. This is Bisda Cuisine TV and it's our 4th vlog. So guys, ang lulutuin natin ngayong araw nito ay banana meat. Isa sa favorite ulam ko tuwing piyesta sa amin sa Dalaguete, Cebu. Pwede rin siyang pang merienda. So, alam niyo ba guys, hinahanap-hanap ko siya dito sa Manila pero hindi ko siya makita. So kaya ngayon, lulutuin natin siya para ma-share ko sa lahat ng mga friends ko dito, mga subscriber ko dito sa Manila para maluto din nila. So tara, lutuin natin. Alright. So next step guys is hiwaan natin sa gitna yung ating saging, yung parang bulsa. So dito natin nilalagay yung ating giniling na niluto kanina, okay? So simulan na natin. Ito siya. So kailangan hindi sagad yung pag hiwa nyo guys ha. So ayan lang. Ganun lang siya. Ganyan lang guys ha. So, tuloy-tuloy nyo lang yung lahat ng saging nyo. And after this one, is maglalagay na tayo ng giniling dito sa loob ng ating bulsa dito sa saging. Okay? So, ayan na po. Ito na po yung giniling na tinimplahan natin kanina. Ilalagay na natin siya sa ating mga saging na nahiwa na. So, simulan na natin ha. So, ito siya. Ipasok mo lang siya sa gitna. Ayan na po. Tapos ipapanglock natin mamaya guys yung hinaluan ng tubig na harina. So, ito na siya. Lalagyan natin ng harina mamaya dito para mag-lock para sa ating pag deep fry, okay? So, ayan. Hanggang sa maubos lahat ng ating mga saging. So guys, umpisa na natin yung pagpiprito ng ating saging. So ito na guys yung ating lutong banana meat. So suggestion guys, pwede siyang lutuin sa lahat ng handaan, hindi lang piyesta.
Pwede rin sa mga birthday, sa mga anniversary, lahat ng okasyon. Tara, kainan na! Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. So guys, tikpan na natin. Sarap! Pwede rin siyang kamayin. Guys, maraming salamat sa panonood sa video ito at sana natuto kayo ng bago para may share nyo sa inyong pamilya. And hanggang sa muli guys sa next vlog natin. And please don't forget to like, share, and subscribe. Ingat, keep safe.